napuntahan na natin yung falls eh. Hindi na siya. May mga dolphin, no? Tingnan mo yung curtain kung may size large pa niya. Pilipinong buhangin. Tsaka tatlong beach pa pupunta siya. Saan yan? One, two, three. Ano yan? Ano ginagawa? Wala, nakagana lang. Wait lang, update. Nag-jet ski pa rin. Ito, mga maganda rin sa taas, oh. Buhok mamaya. Doon, oh. Balik tayo dyan. Parang lungkot. Parang lungkot. Apat, kain mo.